na ako'y napilian para ni Migo Kulapo mga idol. Manay Steve is Migo Kulapo action na sa nagkabalakaron. Isa ka kuno. Jacket ba na? Jacket ba? Si Migo Kulapo purting katawa. Sa tanaw na ko ani murag ang ngayon gikay ni siya. Murag ko na siya gikan sa gawa sa nasod sa South Africa. Kung magatubang siya purting ang ngayon. Ang ngayon dito mo pamauto. Ikuan ba itaro isipir ba? Kay ato na Paris kung makayon ta. Makayon kus porma. Almuot ka niya. So ilalagi na. Nako'y plano ani mga idol. Kung si Migo Kulapo dili ka uyon, ako ning iparapol. Nindot kay na ipangumpay sa kapaw standings baka Manay Steve. Indot Indot migo. Pila sa boss? Iyaw mo na, pratura kayo mga idol. Pero kung imo ning labhan, kalas kay nagsabon. Share ning video na mo mga idol. Di man kauyon si Migo Kulapo ning akong kuan among ako gipili. Ako di iparapol. Ay, Manay Steve, ayaw na iparapol. Oy, agayan mo si Migo Kulapo. Sayang po, mabuha siya, doktor. Kay kakag pa yung buhok, ang tawag na, Dr. Wakwak. Nangoy. Ay.